Ayaw ko magpigil si bossing. Ano ba to? Alabam. Ano gago? Wala. Bato? Bato ata, boss. Grabe yung new school year, new school supplies mo ah. Angas ng school supplies mo. Talaga. Yung school supply shopping mo, hindi pa. Pang estudyante. Bagong gaming chair. Bagong table. Ganito pala siya, boss. UPS. Parang Wala. Pang estudyante yun. grabe ang school supplies mo, boss ah. Hindi ka ba ganun? Ganun ang estudyante na. Ako naman, vaccines. Ay. Tulog ah. Wala, ito na. Bro. Bato. Wala, ang dumi ka diri. Ang ganun, ito na. Ano ba yan? Ano Eh. ito? Bato kaya ito? Meron. Ang happy na. Ay, mali ito pala. Mad. Ano ba? Gawin natin ng ano. Montads? Diba, minontads. Tama mo yun ah. Montads. Montage natin. Montads. Butuan mo kaya ito. Bato? Wait lang, montage. Nakago. Soundpiece. Wala, ano yan? Wala na mo. Ano? Ano yan? Ay, meron. Ay, nauna pa ako. ASMR. Ang dry ng tunog. Okay na. Hindi ba to? Okay na yun. Yung sa cellphone ko, ano? Connect mo to. Hindi, mas creamy pa dito yung cartoon. Di naman siya, ano kasi, di naman siya for... Sinasabi ko lang. Para malayo. lang may reference. Malayo pa nga to sa tunog ng keyboard ko. Ba't yan binili? Sa specs. Ano yun? Parang same na naman kayo ng brand na kinahihiligan. Ni Parang ganyan din yung brand na attack shark nandun yun. Puro attack shark yun. Mad? Feeling ko. Check. Kasi may ganito din siya, oh. Yung attack shark, ganto din. Weh? Kasi may ganyan din siya dun. MADLIONS, check mo. Ba't yung sa Attack Shark may Attack Shark dito, din. dito naman? Hindi ko alam kung dito or dito. Basta similar Kasi- natin. kasi Tignan mo. kapag- Tignan mo.